Samantala, inaprubahan na po ng Committee on Natural Resources ng House of Representatives ang House Bill number 127 na naglalayong i-reclassify ang mga bull reservation sa Bayambang bilang alienable and disposable land. Layo ng panukalang batas na maipamahaging nasabing lupain sa mga lehitimong benepisyaryo na matagal nang naninirahan at nagsasaka sa nasabing lugar. Dumalo sa pagdinig ang mga kinatawan mula sa LGU Bayambang kabilang ang Municipal Legal Office at Assessor's Office na nagsumite ng kanilang position paper bilang gabay ng komite sa pagbusisi ng reclassification at paglilinaw sa mga isyong nakapaloob dito. Ayon sa komite, inaasahan na magbibigay ang nasabing hakbang na ito ng patas, maayos at legal na proseso para sa mga pamilyang matagal nang umaasa sa pagmamay-ari ng kanilang lupain tinitirhan at sinasaka. Ang mga bull reservation na may kabuang 2,086 na hektarya sa Barangay Gabriel 2 ay kasalukuyang tirahan ng humigit kumulang na nasa 700 na okupante at nagsisilbing sakahan para sa mahigit na 250 na agrarian reform beneficiaries na nabigyan ng Certificate of Land of Ownership Award or CLOA noong 2021. IFM News. IFM News. IFM News.